Uy, pre, ba't nauna ka, pre? Kumusta naman tayo dyan, pre? Magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. Oo, may nakahiga dito sa amin. Magandang hapon naman dyan sa iyo, pre. Kumusta? Nag-end ako doon kay kay Mar. Kailangan. Maghanap buhay muna tayo. Pader pa ako, oo. Pre, mega love shoutout naman dyan sa iyo, pre. Sir Jepson, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Jepson. And thank you for that sweet thumbs up, Sir Jepson. How to be macho and pogi, Sir. Hello naman dyan kay Sir Damanlalakbay. Magandang hapon din dyan sa iyo. Magandang hapon, o, diba? Kumusta naman tayo dyan, Sir? Pre, mega love shoutout din dyan sa iyo, pre. Ayun, happy birthday naman dyan sa iyo, pre. Istorbo ko, Lods Uragon. Nanonood ako ng Unplastic ni Madam Jonas sa Lundaga. Ayan. Oh. Ma'am Adel Sulit, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Ma'am Adel, hindi kita nakita, ma'am, kanina. Pag online ko. Sir Damanlalakbay, kumusta naman tayo dyan, sir? Maglalaro sana kami, guys, ng ML ni Ma'am Adel, o diba? Hindi ko nakita kanina. Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din natin na kaibigan yan, guys. Doing also live streaming around 10 o'clock in the evening, Philippine Standard Time yan. Sino pa ba? Ma'am Edin Manato, tamsak po. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Edin Manato. Welcome din po sa aking live streaming, sir. Vibing, sir. Bakit na naman? Oy, done watching video, Ma'am Jonah. Yan, sabi ni Ma'am Adel. Hindi kami nakapaglaro ni Ma'am Adel kanina ng ML. Oo, sasali daw sana si Bebe. Ayun si Bebe, galit na galit si Bebe kasi pina-uninstall ng kanyang nanay. Oo, yung Mobile Legend. Mega love shoutout naman dyan sa uninstall ng Mobile Legend. Ay, Bebe. Galit na galit siya sa akin. Inaasar ko. Shout out to all, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Sir Jepson, di ba may ano ka? May premiere ka? Pre, ano ba yung pre? May bago kang upload ngayon, pre. Ay. Hala, ang sarap na ito, oh. Sila Papa Bear. Shoutout naman dyan sa Inog na lang ka. Uy, ang sarap. Ang ganda. Sir Jembius, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa Sir Jembius. Kumusta naman tayo dyan, Sir Jem? Kailan ba tayo magla-live streaming, sir? Mega love shoutout po dyan sa Sir Jembius. Welcome din sa aking Ni Hao. Diba? Ni Hao.
Wala, iba palang night boot ko. Ang night boot ko pala yung kay, ano, Sir Jepson, saglit lang po, sir. Ilagay natin kay, ano, kay night boot. Si T1. Ay. Anong magagawa ng 20 mo? Ano nga ba, sir? Ako makakabili na ako niya ng ano, makakabili na ako niya ng tawag dito, ng isang ulam. July 17, 7:45. Ngayon pala to. T1, ayan. 1, 2, 3, come on! May bago ako upload, pre. Ayan. Sige. Hanapin natin yan, pre. John Sagayno Remix. DJ John Siva Untitled video, di ba? Unboxing or unwrapping. Ano ba yan? Ano daw yan? Inlet Mix Club. Ano ba ang in-unwrap mo dito, pare? Oy. Ang laki ng lagas, sir. Ayun. Sana all naglalagas. Kasi ako ganun din. Sir Jeff, agoy-agoy. Laki ng lagas, sir. Piste. Pero nag-try ako mag-LS minsan, host. Ayun. Sabihan mo ako, sir. Signal ko, host. Lagi naghihingalo. Okay lang yun, sir. Okay lang po. Nasa loob ang box eh. Whether Sagada, diba? Ang plastic title kasi wala box. Hindi mo naman yun masasabing unboxing, diba? Unplasticking. Unplasticking, diba? Wow, may umiikot talaga dyan, IT Master. Diba? Tapos pre-untaping. Sir Lime TV Vlogs, magandang hapon naman po dyan sa'yo. Sir Lime TV Vlogs, nagbabalik din natin na kaibigan guys. Ang ating kongresista, nandito, si Senador pala, diba? Senador na magpapanukala ng Philippine Standard Size is 7 inches ducks, diba? Sana all. Kaya kung mga jutes, diba? Huwag niyong butohan yan. Kasi kayo din. Kain tayo host, chow pan, mien at milk tea. Sana all may chow pan. Na-miss ko yung chow pan. Alam mo, meron kami doon na when I was in Taiwan, doon sa labasan namin, meron chow panan doon. Ang sarap talaga, super sarap niya. At as in, ang daming halo niya, chow pan. Tapos yung, may katabi yun na chipay na tinatawag. Fried chicken, ika nga, ayan, sa Tagalog. Sa Chinese is chipay. And bibili lang kami ng chipay sa katabi, kakain kami ng chow pan. Pwede rin yung yung nyurumyen. Alam mo yung nyurumyen? Ang nyurumyen is yung yung pansit na may sabaw siya na merong madaming baka. Ayan. Ang sarap nun. Na-miss ko yun.
Mega mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Yudawan, si Dakshu, o diba? Kamusta naman tayo dyan, Ma'am Yudawan? Oo, ang isa sa mga magagandang babae sa balat ng Tinalupan, all the way from Korea pa yan. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Yudawan. Kumusta? Dapat pala ay hindi unplasticking. Oo, hindi unplastic, unplasticking. Sir Job, mega mega love shoutout din po dyan kay Sir Job Bom, OFW official. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan Sir Job? O diba? Welcome din sa aking live streaming. And mega mega love shoutout po dyan sa'yo. Ka-out ko lang kasi host gutom. Magpientang ka na lang. Yung pientang ka na. Ang sarap nun. Tag 50 lang yon. Sarap as in. Lagi pong busy harvest month ko, di tuloy nakakapag-update sa YT. Okay lang po yun, ma'am. Oo. Basta, nakikita ko ikaw, ma'am, okay na lahat sa atin. Oo, ma'am. May jowa ka na ba, ma'am? Sabay tanong. Oo. May box yun, yung maliit da. Hindi pa rin nakita ko Ang late, hindi mo naman matatawag yun na boxing, diba? Unplasticking. Pientang sa amin, di makakain, kakasuka minsan. Oo nga, minsan talaga. Kasi, lalo, alam mo yung pientang doonan, meron kasing, alam mo yung parang maliliit na, celery. Yung parang celery, ang liit. Super liit, pero... Parsley. Tapos... Parsley. ba yun? Tapos nanonood sa ilong ang amoy. Kinchay. Oo, parang kinchay. Pero sobrang liit talaga siya. The ground kinchay. Ground kinchay. Diba? Mas maliit pa doon. Kinchay powder. Kinchay powder. Ang mas maliit doon. Diba? Oo nga naman. Jonas Salundaga, halo naman dyan sa nag-unbacklasing. Ng iPhone. Oy, may iPhone. Unbacklasing. Oo nga naman, pwede rin na unbacklasing. Diba? Oo, binaklas niya yung tape Oo nga naman. Sir Joel's Finest, nandito na rin sa atin. Sir Joel, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, na highly recommended channel yan, si Sir Joel's Finest na nandito sa atin. Sir Joel's Finest, ilan ba yung WH natin, sir? Taken. Patay tayo dyan, taken na daw. Oo nga. Sorry na. Tatanong lang. Galit. Ma'am Smooth Just with Rusty nandito din sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, ma'am. All the way from Australia pa yan. Si Ma'am Smooth Just with Rusty ayon. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Smooth Just. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Oo. Kailan ba tayo monetize? Ilan na ba WH natin, Ma'am Smooth Just? And welcome din nga pala sa aking live streaming, Ma'am Smooth Just. Sana all. Oo nga. Diba? Binigyan ng iPhone. Oo. Sana all may iPhone. May iPhone ka pang iba dyan, Kuya Job. Willing pa akong mag-unbacklasing. Di ba? Baka naman. Oo. Ako din tumatanggap din ng iPhone. Gusto ko na rin palitan yung aking iPhone, ang aking iPhone din. Papalitan ko na rin. Baka naman. Tumatanggap po ako ng ayuda. Muna na ako host last May. Ayan. 2 months na pala. Kaya pala hindi ko na nakikita nag-silent live stream. Wala na akong binubomba. Ma'am Smooth Just with Rusty. Hello po dyan sa'yo, Ma'am Smooth Just with Rusty. And hindi pa ako nakakapag-congratulate, ma'am, sa'yo. Congratulations nga po pala dyan sa'yo, Ma'am Smooth Just with Rusty. Ayan. At least totally paid off na lahat ng ating mga lahat ng ating mga pinagpuyatan. Ayun. Sir Jem Views, thank you also for keeping me in your background. Aba, mawiwili yung nalang mag-unbacklasing. Oo nga, nawiwili mag-unbacklasing diba? Thank you, ayan. You're always welcome, ma'am. Happy for you, ma'am. Diba? Parang kailan lang? Parang nung nakarambuan lang. No. Take a look at you now. You're now a monetized channel, diba?
Masaya ako man para sa iyo, Ma'am Smooth Jazz. Isang congratulations naman pala dyan guys para kay Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Finally, ngayon ko naramdaman ang antok at pagod. Opo ma'am. Ganun po talaga yan. And sa pagpupursige natin guys, may katapusan din naman lahat. O, diba? Lahat ng ating mga pagsusumikap, ayun, totally paid off na din. Ayan. Kainggit naman, mamonetize. Oy, nagsalita. Malapit na rin yan. Sir Mark Jacos, nandito rin sa atin. Magandang hapon naman po dyan sa iyo. Mas pogi pa ikaw sa hapon, Sir Mark Jacos. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos. And thank you also for joining in my live streaming pala yun. Si Sir Mark Jacos is in our live streaming. Maganda pala mag-unbox lasing Kuya Job, lalo na pagbigay. Sana all. Kailan kaya ako mabibigyan din nang makapag-unbox lasing na rin. Sir Mark Jacos, magandang gabi na. Ay hapon naman po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos. And welcome din po sa aking live streaming. It's 22 minutes past the hour of 6 o'clock. 2K pa lang host WH ko. Ayan, sabi ni Sir Jem. Oo nga no. Pero mabilis na lang yan, sir. Mabilis na lang yan. Palakpakan naman natin kahit late na ang mga money dyan. Smooth Jazz with Rusty. Sabi ni Sir Joff, boom. OFW official. Isang congratulations naman. Kahit konti lang tayo, guys. Isang congratulations po, ma'am, at Smooth Jazz with Rusty. Ayan. Tulungan kita, sir, sa ano mo, WH mo, sir. Huwag ka mag-alala. Ayan. Thank you. Thinking that we got time and you wanna keep it in. Ay, oo nga, tapos na. O, diba? Sana all. Ma'am Smooth Jazz, congratulations naman dyan. Ano, pre, gamit mo na ba yung iPhone mo? Sana all. Tinitingnan ako sa iPhone. Naka-iPhone. Oo nga. Musta naman ang feeling, pre, ng naka-iPhone? Sir Joel's Finest, nandito pa rin sa atin, guys. Keeping us also in his background. Salamat, host, sabi ni Sir Jem Views. Ayun, always welcome, sir. Always welcome. Dikitan nyo to, guys. Napaka-legit and organic. Napakalaking bahay nito ni Sir Jem Views. Yan. Jonas Salundaga, shoutout. Sabi ni Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Hala, konti lang tayo, guys. Bakit may mga katanungan kayo? Mayroon ako dito, guys, na bisita ang aking kapatid. Dumasta naman tayo dyan. Hello. Maganda ang hair ko ngayon. Maganda daw ang hair niya ngayon. Ano ba? Kinukulikot na niya ngayon, yan yung phone host. Priest. iPhone host, di ba? Ilang oras ba, ikaw ni Riban? 4 hours daw. Ganong kaganda yung resulta niya. No lunch break policy. No lunch break policy. Ganon daw kaganda. Ilalagay na ang email para mabuksan na.
Napag-ML na pre. Ay, nakapag-ML na daw. Kumusta naman ang performance? Ang ganda, di ba? Kapag ka-iPhone ang pinaglalaruan mo. Super ganda ng graphics, super ganda ng performance. Depende na lang yan sa iyong sa iyong internet. Oo. Pero when it comes sa graphics talaga, it's very clear na tinatawag. Ang ganda. Sana all pinag-i-ML-an. DJ Johnny sa Vinyl. Do you trust? Do you trust? Do you trust? Feel Ano pa ba? Ano pa? Kitang-kita ang mga daan pre. Mga 2 weeks na to, Sir Joke. Ngayon ko lang naisipan i-upload. Madulas ba daliri, Sis Jonah? Oo nga. Parang kapag ka nag-ML ka, sobrang andulas-dulas ganun papate. Tapos mag-ML ka sa harap ng tao, kitang-kita yung likod ng iPhone mo, 'di ba? As in, uy, naka-Apple ako, ganon. Ganon. Oo, tapos bibili ng casing, yun talagang tawag dito, yung kitang-kita yung nasa likod. Ganon. Di ba? Oo nga. Kapag bibili ka pa rin ng casing, ganito ang bilhin mo sa akin. Di ba? Ang casing na to, yung hindi kita yung sa likod. Ha? Oo. Ganon. No. Ganun lang. Ano yung binili ko? Right now. Ito yung binili ng kapatid ko. Maganda siya. Shock me. Yes. Shock. Kahit magulat siya. Sa akin, ito yung binili ko dati pa. Pero ginagamit ko yan. Maganda yan. Gusto ko yan. Pag nag-ML lang ako, ito ang ginagamit ko kasi may sabitan ako sa daliri. Ganon. Oo nga. Tingnan mo. Galit na galit siya. Hello naman dyan sa aking bisita. Diba? Harlem O, nandito na rin sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Harlem O. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan si Harlem O. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan si Harlem O. Kumusta naman tayo dyan, Harlem O? Welcome din sa aking live streaming. Pastilan. Dito lang ako, Sir Host, basta dyan lang kayo. Ayun, sige. Salamat po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. And thank you also for keeping me in your background. Tago naman tong binili ko, pre. Huwag kang di pa nga dumating, binilhan ko na ng case. Binilhan ko ng jelly case na transparent. Para kapag ka nag-ML siya, ganito, kita yung likod, ganon. Oo nga. Excited agad, excited siya. Ano yan? Bakit super madaming mais? Sweet corn. And mango. Diba? Meron pa ako isang bisita. Diba? May dalang mais. Hello naman dyan sa maputi na chinelas kaninang umaga. Ngunit ngayon ituloy mo na. Itim. Excited agad. Ryan Donna Family Vlog. Mega shout. Ayan, may isa pa akong bisita, guys. Si Luningning yan, guys. Si Luningning. Mahayop kayo, guys. Ryan Donna Family Vlog, Tamsak Dan Host. Thank you for that, si Tamsak, Sir Ryan Donna Family Vlog. And welcome din po sa aking live streaming. Uy, laro tayo. End ka na. Sige. Mickey Mouse yun. Di ka talaga nanonood sa LS ko. Mag-ML ako sa LS ko. Yan gamit ko. Hindi kasi pagka nag-ML ka pre, nakapokus din ako sa ML. Si Bebe ang taga-bomba. Di ba? Bombahin mo, Bebe. Oo na. Ay, kadami tayo ba? Sir Ryan Donna Family Vlog, magandang hapon naman po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming, sir. Pamanggihan natin. Ang ingay namin, guys. Ang ingay ng aking mga bisita. Diba? So, kumusta naman yung pagpapariman mo? Feel na feel ba? Sulit ba ang bahay? Yes.
Aha. Sulit na sulit. Ang Sulit. ganda ko ngayon, girl. Diba, tingnan mo. Ayun, mapera din na isa. Ang daming pera ng isa. Hindi ako pwede magluto ngayon ng pork kasi baka masurip yung riban ko. Oo nga. Ayan. Si Luningning guys, lumabas na. Ayan. Ang paglalabas ni Luningning. Pasok! May tenga-tenga talaga na malaki at dalawa sa case. Oo. May tenga-tenga talaga. Yung ganon, yung may ganon-ganon pre. Yung may ganon-ganon, parang ganon. Sana all naka-iPhone. Ay, masarap yan sa balaw. Tol, balaw, lekor. Oh, dalawang restaurant dito. Sinap na. Kasi kami naglutong pamanggi at galat. Kaya nga. J. Jonel Sagayno Remix. O yan na tayo guys. T1. Patamsak naman ako guys. T1. Yung mga may premiere dyan. Baka naman. And eto pa guys. Si Pri. May bagong upload. Ang unbacklasing. Diba? Unbacklasing the iPhone. Sana all. Sana all. Ang ganda naman nun, Free. Ano na ba tayo? Ma'am Buhay. Magandang gabi naman po dyan sa Ma'am Buhay. Na ayaw ibigay sa akin ang password. Hello po dyan sa Ma'am Buhay. Mega love shoutout po dyan sa iyo. And, magkukusina na to eh. Magkukusina na to, promise. Mambuhay, magandang gabi naman po dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live streaming. And dito na rin sa atin si Ma'am Elma Tijada, Tamsak host. Ma'am, hindi ka nag-live stream ngayon, ma'am. Magandang hapon din po dyan sa iyo. Ma'am Elma Tijada, welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. And thank you for that sweet Tamsak. And ayun na nga. Hindi ka nag-live stream ngayon, ma'am. Naiya ako eh. Bakit, pre? Sa sunod naman yan, ano naman yan, unbacklasing mo pre. Yung dapat ang title ha, unbacklasing. Binabaklas. Yung tape. Si Ma'am Smooth Jazz nandito pa rin sa... Eto guys, dikitan nyo to sa Ma'am Smooth Jazz. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Smooth Jazz with Rusty. Ayan. Tuwang-tuwa si Sir Job Oy. Sir Job, ikaw ba? Kamusta yung pag-unbacklas mo dyan? Sana all may na-unbacklas. Sa akin, pre, ang casing ko, ito, Kaya hindi mo alam kung ano ang cellphone ko, diba? Let's go! Ayan siya. Diba? Ganon. Remix, Mr. Visayas, DJ Jonel, Sagayno Remix. Hoy, bebe. Maglalaro na daw kayo, bebe. Bilis na. Si ano ba? Si tawag dito. Si Lian De Jesus. Naka-live stream ngayon. The Best Pop Remix, Mr. Hindi naman naka-live stream ngayon. Si Lian De Jesus. Remix.
Kay Sis Jonah, sa Lundaga, di ka siya sa bulsa host. Lumulusot pa ang tengang malaki. Sir, Ora, curious lang, sino po ba ang lady beside you? Ang aking kapatid po. Sir, kapatid ko po to. Ayan. Kumusta naman? Pakilala ka dyan. Diba? Hi everyone. The great sister. I feel beautiful. May ganun ba, Gol? Diba? Love it. May hair flip. Good evening po, Sir Host. Danta sa kasabi ni Ma'am Simpulay, Leonardo. Magandang gabi naman po dyan sa aking nag-iisang palangga, di ba? Si Ma'am Simpulay, Leonardo, di ba? Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Simpulay. Welcome back din sa aking live streaming or si Toto. O, di ba? Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ganda ng hair, how to be you, madam. O, diba? How to be you daw. Oo. Parang nagpapakilala sa himpilan na. O, diba? Ano bang masasabi mo? O, diba? Gusto mo bigyan kita ng mic? No need. I might overpower you. How about you? You lose your career. Sir. Wait, bibigyan kita ng mic. Wait lang. Bibigyan niya daw ako guys ng mic. Ako na dito mag-live. Habang wala si Mr. Oragon, inutusan ko muna siya. Minsan vlogger yon, minsan chimoy. Kasi ang ears ko na sound check. Kamusta naman tayo dyan? May mic ka na? I feel very fine And then? and I feel so good today because air feels so beautiful today and every day after today. Right? Oh yeah. And you know what? And what? It takes 1.5 to look. Look so beautiful. Yes, 1.5 baby. So ilang oras sinabi? It takes 4 hours without lunch break. And yes, 4 hours is good. Host yung ilong ko. Yung ilong niya daw. Diba? I don't care with your ilong. As long as I feel so good today and every day after today. So you feel good today? Not only today, even today. Even every day, you feel Later also, good. I feel great. Might take away your Nako nakaka. where Diba? you know they say if your friends close and your enemies closer. Closer. Diba? Any more questions? Come on. No more. Onyx Vlog. Mega love shoutout po dyan sa Onyx Vlog. Meron ako guys na bisita dito. Mamaya interviewin natin yan. And welcome din po sa aking live streaming Onyx Vlog. Tuwang-tuwa siya. By host. Ma'am Shinina Vlog nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Shinina Vlog.
Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Shinina Vlogs? Welcome din po sa aking live streaming. Hyder Musa is in our live streaming also. Mega love shoutout also to you, Hyder Musa. And welcome also in my live streaming. Ang macho mo tingnan, sir. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. O, diba? Abay, may panlaban ka na sa foreigner na bisita sa LS mo host. Sabi ni Sir Job, oo nga. Ano bang gusto niyong itanong? Hello po, Onyx. Okay lang, sabi niya. There's an enemy far away. So come closer. Keep your enemies closer. Come closer. Diba? She's coming. Ay, There she goes. Ayan, si Luningning, isa pa to. Diba? Si Luning nga. Luningning, pasok. Diba? Ayan. Busagos. You know? Look at her back. It's so punet. Look at her back. Back. Isa pang rampa doon sa likod. Bilis. Tingnan niya. From the back. From the back. From the Diba? back only. Tingnan niya. Show your back. Some more. Diba? 360. Three. It's so punet. Tingnan mo. Tingnan mo sarili mo. Pangalanan natin siya. Siya nga pala. Siya nga pala si Si Police Luningning. Master Sergeant. Si Luningning yun. O, diba? Re-wipe mo ng konti ang kamo. Medyo pagi. Pagi daw. Mwah. Parang medyo pagi na. Shoutout po sa nasa likod mo, sir. Sabi ni Ma'am Simpulay, Leonardo. Ayos na ba? Maglablaban tayo mga guys. Sabi ni Ma'am Shinina Vlog. Lumabo lalo, sir host. Oo. Ito kasi si Pri. Oo. Ayos na yan. Asa na ba tayo? Kumusta? Ayan. Ito ang pa ba? Low. May 40 naman statistic ni Sisi. Ayos lang yan. Pangbomba na sa judge. Okay na po. Diba? Sige. Jonel sa Baka may mga gusto kayong itanong. Ayun, pwede kayo magtanong, guys. So, saan ka ba nagpariban niya? Sa parlor. Parlor pala yun. Kesa naman sa hardware, di ba? Wala naman sa hardware na. Correct. Yan. Di ko kasi masyadong kita si Luningning. Wala, mamaya, papasok yun uli. Nag-out na. Si Luningning yun, guys. Si Luningning. It's super punet. Ang kanyang likod. Luto is real. Kusina ng Papa. Yan. Si Papa Yu nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Papa Yu. Welcome din sa aking live streaming. Kubashi Shogun TV nandito na rin. Magandang hapon din dyan sa iyo, Kubashi Shogun TV. And thank you also for joining my live streaming. Ganda ng pagkaunat ng buhok. Diba? Ganda doon ang pagkaunat ng buhok mo. Diba? Sabi ni Harlem, Buhok lang, girl. pakita ka. Nako si Jonah sa Lundaga, di kaya dahil sa iPhone, lumabo na paningin mo. Ba? Naka-iPhone kasi. Oo nga. Papa Hubert, mega love shoutout brother. Sabi ni Sir Jock Boom, pati po face po. Diba? Sabi ni Harlem, okay, pati daw face. Oo nga. Thank you. Oy, ang ganda ng setup ni Harlem, di ba? Sa kanyang di ba?
At naka-post, red and white or blue and red, saan mas maganda sa dalawa? Yung ano, may white. Yung wala yung ano, yung wala yung ilaw na black at saka red. Mas maganda 'yon. Oo nga. Sana all may mga star pa. DJ Jonas Sagayno Remix. Oo nga. Mega love shoutout Pat, sabi ni Harlem. Oh, ano pa ba guys? Baka may mga katanungan kayo dyan. Ang ganda ng mic mo host na. Ayan, sabi ni... Hindi naman ma'am, dalawang mic ko. Ayan. Ito pa. Kapag may mga bisita tayo, ayan. Ito pwede ko itong gamitin. Ano naman bang masasabi mo? Ganda ko ngayon. Ganda ng mic na ito. Para yung buhok... Magsalita ng Tagalog, girl. You Ah. know, I feel so good today and the mic feels so good today. yes, of Just course. like I feel so good today. Just like you feel so good today, ha? How do you feel so good tonight? Yes, me too. Why are you buffering? You answer right away, right now, very quick. Yes, me too, as I have said. How are you feeling tonight? I'm okay. Where have you been? I've been to many places. All my life. All my life, yes. Well, me, I've been to London to visit the Queen. Where? Where have you been? I've been to London. London, to visit huh? the Queen. To visit the Queen. Pussycat, what did I do there? Yeah. I What chased the mouse under her chair. You chased the mouse. How are you to find out today? I'm alright. Why are you buffering? Because I You. not it's the internet you It's Or- the internet. yeah. Diba? How about your So good audiences? na, so good, sabi ni Tri. Bagay maging MCCC, clear ang boses, o diba? O diba, mag-MC ka daw, sige na. You know, I have a career of my own already, and I am not to pursue the career of this person because he's got me employed in the soonest time possible. What about him? He will be what you call that? Pahirap in the economy of the Philippines because he's gonna lose his career because of me. And who has to do DJ that? Jonas Sagayno. Manahimik! Mabubuwag ako dito sa aking sa aking ini-interview eh. So, you've been to London, ha? Yeah. So, what did you eat in there? Some kind of delicacy or what? I ate fishball. Fishball. Do you care? Jonas Sagayno. So you've been to London because you wanna eat fishball and you chase mouse. Yes. Then you feel so good today. I feel so good today and Uh-huh. every day And- after today. Okay. Okay. So, what did you promise to say to all our listeners, to all our viewers? Hello, viewers. Don't finish the question. I already Okay. the answer. Hello, viewers. Yes. You are so lucky tonight to have me. Uh-huh. Congratulations to all the viewers who are Uh-huh. having me. Uh-huh. It's a very rare opportunity to find me here. Uh-huh. But I gave you time, so Uh-huh. you have to take me Uh-huh. for the cash. Please. Take to it, okay? But I'm that. Later, I'll going to ask you again later. Okay? No, I have to ask you now. but ask them today. Naandaan mo lang si Hosty, si wag ibisto agad, di ba? Sabi niya kapag ka daw nag-live na rin siya, mawawalan ako ng trabaho. Walain mo yon. Oo nga.
Mali, pre. You've been the mother mo, Diyos ko. DJ Jonas Sagay. How are you to find out host? O, diba? Oo nga. Ano pa ba? Baka may mga gusto kayong itanong sa aking, sa aking bisita dito. I-shout out mo nga to. Sige na. Ito. Job Boom OFW Official. Wait, papatayin ko muna yung music para clear. Sige. Go push. Shout out. Shout out to Job Boom OFW Official. Shout, shout, shout. Nakalain mo yun? Oo. Ito pa, si Ma'am Shinina Vlog. Ito, Shout out to Ma'am Nina Vlog. Shout, shout, shout. Diba? Huwag mong tawanan ko yung oro ko na iya tuloy. Ito pa si Tonet DIY channel. Shout out, mega love. Shout out to Tunet DIY channel. Shout, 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 girl. Diba? Ito pa, si Pri, Si Pri, si Ma'am Jonas Salundagan. Mega love. Shout out to Jonah Salundaga. Shout, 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 girl. Diba? Nabubuang ako dito ay. Oo. Dumugo na ilong ko host. Diba? Ma'am Shinina Vlog. Kalain mo yun, ma'am. May pa, bangs wave pa, pwede. Kalang girl, ganon. Ubuang ako dito. Ay, sa aking bisita. Diba? Bagong-bago ang aking live stream. Dugtungan mo na hair ka lang girl. Diba? Dugtungan mo na hair ka lang girl. Diba? Ano yan? Dugtungan mo daw ng hair ka lang girl. Jonas Salundaga. Shout out, hair ka lang girl. Shout out to Jonah Salundaga. Dugtungan ko ang hair ko, girl. Dugtungan mo rin ang hair mo, girl. Diba? Diba? Buang ako dito. Ay. Ano pa? Sumasalang na pre. Tungtuwa naman kayo. Ginawa niyo akong katatawanan dito, oy. Anyway, so much for that, guys. T1, batamsak naman ako, guys. T1. I will get back to you soon, later. Ano na ba balita dyan sa inyo, host? Matagal-tagal ata bakasyon natin na, sabi ni Sir Jokbom. Oo nga po, sir, wala pa kaming vaccine. Ayan, gusto ko na magka-vaccine kasi I will going to apply again. I will going to come back. Ayan. The return of the comeback. Kasi wala pang ang vaccine. Mabuang ako dito, oy. Ikaw, sir, kumusta naman tayo dyan? Wala kang balak magbakasyon sa Pilipinas? Ayan. Really ako mag-live mamaya. Girl thing. Ayan. Wash out co-host, o diba? Wash out daw co-host, oy. Wash out. Sabi ni Ma'am Shinina Vlog.
Say hi to Ma'am Shinina Vlog. What's up, co-host? What? What's up, Ma'am Shinina Vlog? What's up, girl? Yung bangs. Yung bangs daw. Push up yourself, girl. Diwandan agoy-agoy, sabi ni Pri. Ayan. BNG Cooking and Vlog nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa'yo. BNG Cooking and Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. BNG Cooking and Vlog. Legit and organic. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am BNG. And welcome ma'am sa aking live streaming. Namiss kita ma'am. Malapit na din akong umuwi host kasi wala pa ako vaccine. Parang ayaw ko magpaturo. Sayang naman sir. Oo. Sir Job, ayan, bigyan kita Sir Job ng 1WH. Ayan, si Pri, 1WH. Harlem O's, LS ako, 9 p.m. later, ayan. Harlem, mag-LS ka ng mag-LS ka ng at least 7:30 kasi hindi makakapag-live stream si Pri ngayon. It's a girl thing, o diba? It's a girl thing. It's a girl thing, yo. O diba? Oo nga. Hello naman sa'yo dyan, girl, na may girl thing. I-donate na lang WH na nangangailangan host. Ayan, sige, donate. Sino bang nangangailangan dyan guys ng WH? Magdo-donate si Sir Jock Boom, OFW official lang. Ng WH, 1WH, sayang naman. Ito nga mic, mas magandang mic na to. Oo nga, namimigay daw guys ng WH. Ito mas magandang mic. Parang mas magandang mic na to kaysa dito sa aking ga. Or Maganda ang mas maganda ang boses mo dito. Shoutout Harlem, sabi ni Sir Jepson. Parang mas magandang mic na to. Mas maganda nga to. Hi Sir Jepson, sabi ni Harlem O. Hello po dyan sa'yo, dyan Sir Jepson. Welcome din po sa aking live streaming. Okay, 7:30 noted. Kasi hindi makakapag-live stream, Harlem Sip. Sound check. Meron ka ba external speaker na gamit host or sa laptop lang yung music? Ayan. Sabi ni Sir Jock Boom. Ano nga yung magandang mic free? Lorian Hilario 5. Mega love shoutout din po dyan sa Lorian Hilario 5. Good evening naman dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Itong mic ng aking co-host. Maganda. Oo nga, mas maganda yan. Ano sabi ni Sir? Meron ka ba external speaker na gamit host or sa laptop lang yung music? Sa computer ko lang to sir, ang music ko. Ang music ng aking computer is ang music ng aking background. Ayan. Wala akong external na. Meron akong external na speaker dito pero pinatay ko tapos ang ipinalit ko is yung aking headset. Sir Ora, paalam na po. Sabi ni Sir Joel's Finest. Ayan. Paalam na sir. Paalam po. Ayan. Mamaya guys, abangan nyo guys yung silent live streaming ni Sir Joel's Finest every 12 o'clock in the morning. Philippine Standard Time yan guys. Isang tamsak lang guys, sapat na. Ayan. Para sa ating kaibigan na malapit na rin na mamonetize na si Sir Joel's Finest. May R8 ako, nabili di ko pa alam i-connect. Ayan. Parehas lang naman sir ang R8 at saka yung B8. Parehas lang naman ang connector niya. Ang Live 1, Live 2, accompanying instrument, charging, o kaya minsan nauna yung charging. Live 1, Live 2, accompanying instrument, earphone, headphone. Tapos ang sunod is condenser microphone and then dynamic microphone. Parehas lang naman sir. Iko-connect mo lang naman yung cellphone mo. Ako ang pinangla-live ko guys is ang cellphone ko. Ikinukunek ko yun sa Live 1 or kaya sa Live 2. Ayan. Ang aking cellphone. And then yung Live 1 is ikukunek ko doon sa
phone ko using yung parang headset and then doon sa live 1. Ayan. Doon ko sa headset. And then, yung aking accompanying instrument is nakakonect sa headset ng aking computer. Tapos, yun yung aking ginagawang music background, yung aking computer. While i-mute ko yung aking live stream dito sa aking computer para yung aking hindi mag-feedback kasi kapag naka-on yung sound ng aking live stream dito sa aking computer kasi ito yung monitor ko yung aking computer is hindi nagpi-feedback siya. Ayan. And then ano pa ba? Ayun na nga. Kaya ang nangyayari, yung aking music is galing sa aking desktop na gamit. And ayun lang. Yung music lang talaga yung naka-on. Ano nga yung magandang mic pre? Ayan. Ang magandang mic is dynamic. Ay ano ba yun? Hindi dynamic. Condense ay Baby Battle condenser microphone. Ayan. Baby Battle. Salamat host. Ayan, sabi ni Sir Jock. Wow, may plano atang mag-live stream na rin yung isang mama. Si Sir Jock Boom OFW official. Push mo yan, sir. Sir, tamsak lang po ako ha. May bisita po kami, sir. Busy po sa kusina. Sabi ni Ma'am Maylene Mapili. Ma'am Maylene Mapili, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Ma'am Maylene, pwedeng bukas ko na lang ibigay ha, Ma'am Maylene. And welcome din po ma'am sa aking live streaming. May bisita daw po. Ayan, ganda ng music. Sabi ni Ma'am Shinina Vlog. And kailangan ba i-set ang microphone sa StreamYard? Automatic naman yun sir kapag naka-insert naman yung yung connector sa live 1 using your phone. Kasi ang pinang-StreamYard ko sir, hindi computer. Ang ipinang-StreamYard ko kapag umaakyat ako or nag-StreamYard ako, is cellphone naman talaga. Kasi mas maganda gamitin, mas madali i-troubleshoot guys ang cellphone. Kaysa mag-StreamYard kayo using your desktop. Minsan hirap yung B8 sound card mag-connect sa computer. Ayan. Kaya ang ginagawa ko kapag umaakyat ako sa StreamYard or kapag nag-StreamYard ako using my phone. Ayan. Para mas mabilis, mas madali, and ayun, madaling i-connect. Sure sir, wala pong problema sir. Ayan. May BM8000 kasi akong nakita pre 360 siya. Ayan. Ang BM800 kasi guys, ipakita ko sa inyo. Ang BM800 kasi is ganito 'yan. Ang gamit ng BM800 is BM800 is isa siyang bilog talaga. As in, makikita nyo, isa siyang dire-diretso lang hanggang sa puno niya. And meron siyang tatlong side, which is yung front at saka yung rear niya. Yun ang side nun. Doon ka lang talaga. And kailangan mo sa BM800 is talagang malapitan. Kailangan ilapit mo yung iyong boss. Ay yung bunga para lang yung bibig. Para lang tawag dito. Para ma-pick up niya yung sound. Unlike sa Baby Battle condenser microphone is kahit malayo ako, napipick up niya pa rin. Ganun po 'yon. Yung sensitivity kasi ng microphone ang pinag-uusapan. Ganun po 'yon. BM8000 ba yan? Siguro. Hindi ko pa rin-try ang BM8000. BM800 kasi yung alam ko. Kasi once upon a time, mayroon akong BM800. BM800. Ayan. Mas maganda mic na to na isa. Oo nga, mas maganda ang mic na to. Ayos to host, thank you. Ayan. Dahil ang Baby Battle condenser microphone guys, ganito yung gamit ko, ganito. Ang Baby Battle condenser microphone. Boss, patamsak please. Ayan, sabi ni Harlem O. Patamsak naman ako guys, patamsak ako sa ibinaba ni Harlem O. Yung nakapin sa taas, Ma'am BNG Cooking and Vlog. Ayan. Thank you also for keeping me in your background. Ma'am BNG Cooking and Vlog. 8,000. Ayan.
Hindi ko pa pre alam yung ano, BM8000 ba yan? Hindi ko pa yun alam. Ano pa ba? Parang na ng mic na to. Patamsak naman ako guys dito kay kay Harlem. Baka naman. Ang ganda ng mic na yun na isa. DJ Z-Man Remix. DJ Z-Man. Time check tayo guys. It's 6 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Ayan. Ano ba yun? May nag-PM sa akin. Oh. Arang, sabi ni Ma'am Sol Biha sa vlog. Ma'am Sol, magandang hapon naman po dyan. Ay, gabi po sa iyo. Welcome ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Sol Biha sa vlog is in our live stream. Kumusta naman po tayo dyan, Ma'am Sol? Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Sol Biha sa vlog. All the way from Taiwan. Ma'am Sol, kumusta naman po tayo dyan? Thank you for that sweet thumbs up. And welcome po sa aking live streaming. LS ko po yan guys. Kung ayaw nyo ako maging kamukha, pumunta kayo mamaya. O, diba? Oo nga. Ma'am Sol, magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Sol Bihasa Vlog. Welcome ma'am sa aking live streaming. Naka-quarantine yan si Ma'am Sol Bihasa. Bakit? Bakit Ma'am Sol naka-quarantine ka? Mag-end ka na ba, host? Sabi ni Ma'am Sol. Bakit po ma'am? Bakit? Hindi pa po ma'am. Mga 7:30 ma'am, mag-end po ako. Ayan. Kasi nandito yung aking kapatid. I have to entertain also my sister. Kumusta naman tayo dyan? Am I not the one entertaining you? What? Am I not entertaining you? Why do you have to entertain me? Because Is this entertainment? no, I just wanted to let them know that I will going to end at 7:30 because we will going to entertain each other. Okay, so we will entertainment after today, alright? Yes. Yun, nakasabay ko nag-positive. Ano ba yan? Yun, nakasabay ko daw nag-positive sa COVID. May contact tracer. Bakit chat replay yung kay Jonas Salundaga? Bakit chat replay yung kay Jonas Salundaga? May nakasabay ako sa Taiwan. Katata. Host, nagbayad ako ng telephone bill. May nakasabay ka, pagbayad mo ng telephone bill, may nakasabay kang positive. So, may contact tracing, pati ikaw is, na quarantine. Sir Job mo, mega love shoutout po, sabi ni Ma'am Sol. Shoutout sa sister mo, host, sabi ni Ma'am Sol, ayan. Shoutout daw sa'yo. I-shoutout mo si Ma'am Sol Bihasa Vlog. Shoutout daw sa'yo. Shout out, Ma'am Sol Bihasa. Yeah. Shout, girls. Ganon siya mag-shoutout, girl. Sir Job mo, OFW, mega love shoutout po, ayan. Di ba may QR code sila, ayon, na trace nila ako? Meron na po ba yan na contact tracing? Ayan, by QR code. Ma'am Grace B. Vlog, mega love shoutout na tuwang-tuwa sa aking co-host. Ayan, ito pa si Ma'am Grace B. Vlog. Grace B. Vlog yan. Grace B. Vlog. Shout out to Grace B. Vlog. Shout, girl. Shout, girl. Hain mo yun. Negative naman sa swab test ko, pero quarantine pa mi. Ayan. Tuwang-tuwa si Ma'am Sol sa'yo. Natawa daw siya, girl.
Pati si Ma'am Sol. Tanungin mo, girl, mukha ba akong nakakatawag, girl? Girl, ulit na. Oo nga. Girl, I know my level is sense of humor already, so yours does not surprise me. Ang saya ng taga-shoutout mo. Sayang-saya ka naman, ma'am. Yan ba ang mami ni Yana? Opo, yan po, guys. Ako po ang ina niya. Siya ang tanging ina niya. Di ba? Wala ako naintindihan. Wala daw siya naintindihan sa sinabi mo. Ulit, wait. Bilis. Ditong side. Hello, Hindi. Isa pa. hello to this side. This No. side. Yan. This side. Yes. This side. Yes. This side. Yes, that side. What is the question again? Someone did not understand me. Yes, So, absolutely. how about you tonight, girl? Why did you not understand me? Girl. That's so sad. Shout to you, girl. Back up ko love yan ni Husto, di ba? Oo. Love you, te. Love you, te daw. Ayun, sabi. Who said that? Sol Bihasa Vlog. Miss Sol Bihasa Vlog. Thank you so much. I love myself so much also. Thank you. Akala ko I love you to. I love myself. I love myself too, girl. Akalain mo yun. Shout out to you, girl. Sabi naman Grace B. Vlog. Anong sasabihin mo ito? Shout out to you, girl. Shout to you also, girl. Shout for more, girl. Shout for more, girl. Magkapatid talaga kayo. Oh my girl. Buwang ako dito kanina pa. Oo nga. Oh my girl daw. Oh my girl. Oh, your girl. Me too. Miss Sol Bihasa Vlog. Oh, your girl. Oh, I'm a girl too, girl. Where did you say? Yeah, we run the world, girl. Diba? Anong pinakain sa'yo ni Sir O? Wala. Binalik ang sagot sa sarili niya. Kaya sorry na lang kayo, girls. Bakit ayaw niya mag-vlog? Kakabagan ako dito, kakatawa. Sabi ni Ma'am Sol, kakabagan daw siya, kakatawa. You know, kabag is because of the gas, you know. So when you do vlogging and you're watching me, you stay away from the electric fan because it causes you too much gas, all right? So if you're feeling happy and you want to laugh, you shut your mouth so that you will not intake too much carbon dioxide, and that causes the gas in your stomach, and that ouches you, girl. It hurts. Mahala kayo doon. Walang nakain, Ma'am Girl Grace, kaya ayon. Bakit ayaw niya mag-vlog? Bakit ayaw mo mag-vlog? I will tell you this again for the second, actually third time around. I don't want to pursue someone else's career because he might lose his. Correct? If we live stream at the same time simultaneously, you guys will watch me and not him, correct? Correct? So I will be taking away his career and he's a dead man. Right? Am I right, girls? Nose bleeding girl. Di ba? Hindi daw nakakain. 911 police, urgent. My nose is now drowning.
Okay, girl, loud and clear. Hi, Ma'am Sol, Bihasa Vlog. When I start my vlogging career, you might be the president of my fans club. Am I right? And he will lose his career. Is zero. So wawa, they call it here wawa, kawawa, iyo. Akalain mo yun, ma'am. Huwag niyo kasi tinatanong ng ganon. Oo nga. Akong mawawalan sa inyo ng trabaho eh. May fans club na Love yourself really, girl. Oo nga. Sabi niya, love yourself really, girl. Yes, because love is free, but sometimes, love is cash, right? It makes you happy. Love makes you happy. Cash makes me too much happy. Thank you, girl. Damsa, mute ako, bebe love. Sabi naman Victoria Columbe. O, karayan mo yan. Naintindihan mo na yun, ma'am, ha? Me too. Love the cash, girl. Mga mukhang pera kayo. Shout out to all the cashes in the world. We are waiting with arms wide open. Yeah, thank you, girl. Kanta ka na lang daw, girl. Sabi naman Grace B. Vlog. I don't sing myself anymore because I'm done with that. Last night, I sing too much. I sing the power of love. And the power is not love, it's cash, really. Promise. The power of cash. Ay, pinagpapawisan ako dito. Ay. It's a yes for me. Cash is all that matter. O, diba? Cash is all that matters. Faithful and forever. Keeping us together. Cash is all we need. So true, di ba, girl? Cash is all the matter na kaya. From the cash is all that matters, faithful and forever. Keeping us next? together. Keeping us together, cash is all we need. Mabubuang ako dito. Mamaya, madami na nakuntuan dito. O, diba? Saan pa kayo nakakuha ng co-host na ganon? Oo nga. Naiba naman yung live stream ko. Sakit yan ko. Pera-pera talaga, girl. Lalo sa panahon ngayon. O, diba? Ano masasabi mo doon? Pera-pera lang daw, girl. Lalo sa panahon ngayon. Yes, of course, because I'll do this one more time again for the third time around. Cash is all that matters, faithful and forever. Keeping us together, cash is all we need. Thank you. Ayan. So, Bias, pagpatuloy na lang ang iyong pag-quarantine dyan. Yun talaga na. Nga pala natin ang bagong ribantas, di nakakain. Oo nga. No lunch break policy yun. Kapag ka nagpariband ka. Bagong riband nga si girl. O, diba? Oo, nagpariband. Yes, and cash is the key to look this good. All right, girl? Hindi mo alam kung nang-aaway o nang-aasar lang talaga, girl. O, diba? Ano masasabi mo dito? Hindi mo alam kung nang-aaway o nang-aasar lang talaga, girl. Miss Solby has a vlog. I actually, maintain this intimidating image of mine because I like her. And I don't have to explain myself. Amen. Sarap ba ito si co-host, girl? Uy, huwag kayong ganon. It's just, guys, kakalokohan lang. Huwag kayo guys maasar doon, ha? She's my sister and ayun, gano'n ang conversation namin minsan. Nagkakalokohan minsan kami, ha?
Just for fun. Oo nga, just for fun. Nang pagmamahal host. Linawin kasi. Master J on Q, nandito rin ba sa atin? Mega mega love shoutout naman po dyan kay Master J on Q. Nandito na rin sa atin guys, si MJQ. Mega love shoutout naman po dyan sa mga pupoging lalaki sa balat ng lupa. Ayan. Welcome din po sir sa aking live streaming. Wala ba tayong papatam sa kanyan sir? Ibig sabihin nun, tomorrow is another day. Oo nga. Opo sir. So far wala ka patuwad host. Sana all pogi, o diba? Oo nga. Kumusta naman tayo dyan, sir? Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan, guys. Oo nga, si Master J on Q. Oo nga. Yung mga hindi pa dyan, guys, nakakakilala at mga hindi pa alam. Ang sikreto ng pagiging pogi. Tanungin nyo lang yan, guys, si Master J on Q. Weekend break muna. Sana all may weekend break. Nakita ko yan nagja-jogging. Ayaw pang sabihin eh. May mga pa-jogging, nagji-gym. Tapos nung tinanong ko guys kung ano ang sikreto ng pogi, ligo at dasal din. Diba? Ligo 4 times a day at magdasal ng 3 times a day. Ano masasabi mo girl sa panahon ngayon na lahat na lang sana all? Girl, ano daw ang masasabi mo sa panahon ngayon na lahat na lang sana all? Ask the question. The question is, eto. Ano masasabi mo, girl, sa panahon... Hello, Ma'am Jonah Salundaga. You're asking the wrong question, ma'am. Please, rephrase. Hali daw yung pagkakatanong mo, oy. I-shoutout mo naman si Master J on Q. Ito, isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng pinagbalatan. Master J on Q. Ayan. Hello! Shout out to Master J on Q. Shout, my man. Lain mo yun. Hello, baby girl. Diba? Hello naman daw kay baby girl. Oy, baby girl. Tingnan mo ang paa nasa taas, as in. Hello naman. Hi. Dikit-dikit tayo, kalembang muna. Ayan. Sabi ni Master J on Q. Mabubuha ako dito sa sa aking co-host. Ayan. Ang cute ni baby girl, diba? Bebe, shoutout mo si Master J on Q. Bilis na. Bebe, shoutout Master J on Q. Shout out Master J and Q. Iya, diba? Shout out to Master J on Q. I am the mother of the pretty baby girl. Konti na lang 400 na daw, di ba? Sana all ng lahat na ngayon, ano masasabi mo? Binaligtad lang gano'n. Sana all ng lahat na ngayon, ano masasabi mo? Binaligtad lang. Okay, to finish all this, let's make tapos this question of yours. Sana all too, girl, Sana oil. Look at my vest, it's fresh. Sana no oil. Alain mo yun. Ayoko na guys. Ito na ang last. Sana all no oil. Oo nga. Bakit oily ba? Dating dikit na Master John Q. Sabi ni Ma'am Solbiha sa vlog, ako nasugatan kasi no oil. Oh, bakit sir? Hinagod mo ng hinagod, sir. Lesson learned. Oh. So, kailangan pala dapat oily-oily ng konti. Ako hindi naman talaga.
medyo, hindi naman talaga medyo oily ang mukha ko. You know, aanin mo ba ang oil kung patay na ang kabayo, yo? Anin mo daw yung oil. Oo, pagpatay na ang kabayo. Yo. Oo nga naman. Oo. It's 26 minutes, guys, past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. With my co-host, ang aking sister, iluto sa kabayo ang oil. Oo. Iluto sa oil ang kabayo. Master J on Q, puntahan kita sa bahay mo, bro. Dikit lang ako sa short video mo. Ayan. Sabi ni Sir Jokbom OFW official, hindi man ako bulkan pero kaya kitang putokan. Oh. Umuhugot. Love you, girl, talaga. Ayan, sabi ni Ma'am Sol. Love you, girl, daw. Hello, Ma'am Sol, Bihasa Vlog. I'm telling you again, I love myself too. Thank you. Ano ba? Set up lang ako, boss. Ayan. Sige, Harlem. Ayan na naman. Nakakuha ka ng kakampi, Ma'am Sol, ha? Saya dito, no? Sumaya yung gabi ko ngayon. Sumaya yung gabi nyo, no? Sabi ko sa inyo, eh. Sayang wala si Ate Balls, girl. Oo nga, wala si Ate Balls, ay si Ma'am Balls. Malalatong makipagsago. Oo nga, kung nandito si Ma'am Balls, may makukuhang kasagutan ko. DJ C-Band. All sana, sabi ni Master J on Q. Oo nga, host, ang siya ni Ate Girl. O, diba? Ate Girl ka daw. Oh, who is that? Mom Sol, Bihasa Vlog. I am really so happy tonight and I feel so great and I love myself again. Sarap umakyat ka sa phone lang ako yon, sabi ni Master John Q. Hindi ako sir restream o kaya StreamYard. Next time ay bukas na lang, bukas mag-restream ako. Ayan. Malalatong makipagsagutan. Oo nga. Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo, guys. And baka may gusto kayong itanong pa. Ayan. Sa ating co-host o kahit kanino, pwede kayo magtanong. Guys, di makakapag-live stream si Ma'am Jonas sa Lundaga for the reason na tawag dito. Meron siyang, it's a girl thing. Tinatawa. Ayun. Eto guys, si Master John Q, kung di nyo pagkaibigan yan guys, sabihan ko sa inyo, makipagkaibigan kayo dyan. Oo nga, rest ka na lang muna Ma'am John. Ayun, sabi ni Ma'am Solbiha sa vlog. Oo nga, pre, pahinga ka dyan, pre. Ilang taon na si Ate Girl? Ilang taon ka na daw ba, Ate Girl? I'm fine. Thank you. Ayun, nasagot na ha. Ayun, sinagot na ha. Patamsak na, mag-start na in 15 minutes. Sabi ni Harlem, oo nga. Sige. Hanapin ko muna, Harlem.
Ito guys, pabomba naman. Patamsak naman ako guys. Patamsak. Ayan. Nakapin na boss. Ayan. Opo, wala si Ma'am Jonah. Kaya nga, Ma'am Sol, ang hirap pero eto talaga tayo, mga babae, buhaya. Oo. May pinagmanahan si Sir Ora. Ayan, sabi ni Ma'am Grace. Bakit? Hirap talaga yan, girl. Ting na yan, Ma'am Jonah. Ayan. Bakit, Ma'am? Bakit, Ma'am Grace? Pinagmanahan ng kakulitan. Makulit yun, guys. As in, makulit na makulit. Gaano ba kakulit ang percentage mo? I think I'm 109% of everything. Everything. So, everything is all makulit in you. I think so too. How about you? What do you think? I don't think so. Because you're not thinking at all. Are Precisely. you? Precisely. Dan Job Boom OFW official, dikit na and kalembang, sabi ni Master John Q. Ayan. Okay, malapit na. Magpo 400 na siya, yung isang mama dyan. Dan to you too, Master. Ayan, sabi ni Sir Job Boom. Okay, ito guys si Master John Q, isa sa mga natin yan guys. Isa sa mga kaibigan natin guys na ang galing niya guys mag-guest ano ba ang tawag nun sir sa iyo? Yung mga nag-MC, mga gano'n. Ano nga yung tamang term doon sir? Nakalimutan ko. Event, ano ba yun sir? Yung event guest ba yan? Hosting, mga gano'n? Hosting, ayan, ang galing niya. Ayan. Event host, ayan. Oo nga, yun. Event host. Oh, yun yan. Ang galing niyan, guys. Oh, Sir, mag-end ka na pa burger muna. Ayan, sabi ni Daman Lalakbay. Sir, kumusta naman tayo dyan? Event speaker, di ba? Event host. Ayan. Ang galing niyan, guys. Ang galing. As in, super galing. Kaso, mga patikim lang ang nandyan. Wala ba, sir, na wala bang yung full video na sayang, no? Hindi mo pa naisipan kasi no na mag cover ng mga pinag-guestan mo, no? Ikaw di naman, sir, magaling. Ayan. Hindi naman ako kasing galing ni Sir Master John Q. And yung aking kapatid, ayan. Meron sa YT pero di ko bahay. Hindi mo channel. Maganda, magaling siya magaling siya mag-guest. Ayan. Meron siyang interview. Honestly, sir, magaling yung pag-guesting mo, pero yung pag-interview mo is medyo lang yun. Medyo, ano ba ang tawag doon? Parang hindi bagay sa iyo yung nag-i-interview. Parang, in my own personal opinion lang ha, in my own personal opinion. Ang galing niya magdala ng isang event. Pero yung nag-interview ka, ayos lang naman kasi maraming effect. Pero parang hindi bagay sa iyo yung nag-i-interview. Parang gano'n, sir. In my own personal opinion lang talaga yan. Iyan po hosting ko. Yung nag-interview ka doon sa huling upload mo ata iyan. Ay second to the last na upload mo. Yung may festival ba yan? Online festival. Flat yun. First time kasi sa sitcom. Kaya pala. Hindi mo pa napi-perfect yan. Ako nga ngayon pa lang ako nag-interview ng aking ng aking kapatid. Ayun. Maubuang ako kaya hindi ako pwede mag-interview. Oo. Eto, try nyo to. Ayan. Alin ba yan, sir? Mutya ng Sultan Kudara 2019 pre-pageant competition. Kalimudan. Ikaw ba ang dito, sir? Ikaw yung guest dito.
Asan ka ba dito, sir? District of the province of Sultan Kudarat, together with our board members, Honorable Joseph Ortiz, Honorable Jovita Duque, Honorable Leslie Fornheim, Honorable Bevelin Zapata, Honorable Jordan Diaro. Di ba? Ang galing. I'd also like to acknowledge the presence of the Mayor of the Municipality of Senator Dinoy Aquino, Honorable Randy Esiha, and of course, we would like to acknowledge the presence of OIC Provincial Tourism Officer, Datu Yahia Saningayan. To all our guests and VIPs, thank you very much for gracing our event for this evening. After ng politiko, nag-speech na ako. Asan ba yan, sir? He's currently a consultant on digital marketing and Google technologies for business and a consultant for special Ano ba? projects of the Sarangani Vice Governor's Office. Ladies and gentlemen, a big hand for our judge number 1, Mr. Evelmar O. Manansala. O, di ba? Sana all. O, di ba? Mga pang-guesting talaga si sir. Ang galing niya. As in. Ang galing niya, di ba? Sabi ko sa inyo, yan opening talaga. Sweetie lady, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Hindi yan voice over yan. Ako lalabas sa stage. Ayan. Mamaya panoorin ko yan. Hindi ko pwedeng i-cover dito lahat. Makaka-copyright, marireuse content ako neto. Even though ginawa kong background. Guys, paano naman ako guys? Pwede kayo, lumipat kayo dito guys. Okay, kay Harlem O. I'm about to end na rin. Mamaya panoorin ko yan guys. Lipat kayo dito guys. Okay, Harlem O. Naka-live stream na po siya ngayon. And I'm about to end na rin guys. Ayan. Sir Master John Q, panoorin ko na rin. Ay, sa'yo ba yung video yon? Panoorin ko na lang. Binibining Pilipinas. Ayan, 2021. Ay, ngayon pa lang pala yun. November 20, 2019. Wow, ang galing mo, Sir Master John Q. Oo nga, sabi ko sa inyo. Diba? Guys, lipat kayo dito kay Harlem O. Ayan. And I'm about to end na rin, guys. I will going to end na rin. Wow, ang galing mo, sir. Ako pa inyong lingkod, guys, Uragon. Nag-iwan pa rin sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And ano bang masasabi mo? We're about to end na. We're about to end na, guys. At nag-iiwan rin ako ng isang maganda ang hair ko ngayon. And good night. Man City Lady, tapos naharang by, ayan. Mag-end na rin ako, guys. Wala ka na ibang sasabihin? Ma'am, wala ka na ibang sasabihin? Good night, girls. And feel good yourself today, okay? Good night. Yo, Abi Channel. Mega love shoutout po dyan si Abi Channel. Lipat kayo dito, guys. Kay Harlem, oh guys. Sige naman, luoy naman. Tamsak, thank you for that sweet tamsak, Mamia Abi Channel. But I'm about to end na rin, guys. And lipat kayo dito, guys, kay Harlem O. At mag-end na rin ako. Ito ang aking co-host, guys. Ayan. Bye, guys. Pakainin mo na, pre, ha? Oo, pre, pakainin ko na. Bye, guys. I love you all. It's 40 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Bye, guys. I love myself too.